Ang pagkakamali ay isang natural na bahagi ng ating buhay. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, hindi maiiwasang makaranas tayo ng mga pagkakamali. Ang mga ito ay maaaring maliit o malaki, ngunit sa bawat pagkakataon, may aral na dala ang bawat pagkukulang. Mahalaga na malaman natin ang mga dahilan kung bakit tayo nagkakamali upang mas matuto at umunlad. Narito ang 10 dahilan kung bakit tayo nagkakamali. 1. Kakulangan ng kaalaman o impormasyon. Kapag ang isang tao ay hindi sapat ang kaalaman sa kung anong ginagawa, malaki ang tsansang magkamali siya. Halimbawa, sa mga estudyante, kung hindi nila nauunawaan ang mga paksa, maaaring hindi nila maipasa ang kanilang mga pagsusulit. Kaya mahalaga ang tamang paghahanda at pag-aaral upang maiwasan ang mga ganitong pagkakamali. 2. Kakulangan ng karanasan o pagsasanay. Ang mga bagay na nangangailangan ng kasanayan tulad ng mga sport o trabaho ay nagbibigay ng mas mataas na posibilidad ng pagkakamali kung kulang tayo sa karanasan. Halimbawa, isang baguhang manlalaro sa basketball na hindi sanay sa laro ay malamang na magkamali sa mga galaw at diskarte. Ang regular na pagsasanay at practice ay makatutulong upang mas makilala ang ating mga kakayahan at maiwasan ang pagkakamali. 3. Emosyonal na kalagayan. Ang ating emosyon ay may malaking epekto sa ating kakayahan na gumawa ng tamang desisyon. Kung tayo ay stressed, nag-aalala o pagod, maaaring hindi tayo makapag-isip ng maayos. Halimbawa, sa isang sitwasyon kung saan tayo ay nagagalit, maaaring makagawa tayo ng impulsive na desisyon na ikasasama ng ating kalagayan. Ang pagiging conscious sa ating emosyon at pag-aalaga sa ating mental health ay mahalaga upang maiwasan ang mga pagkakamali. 4. Kakulangan ng konsentrasyon. Ang kakulangan ng atensyon ay isa rin sa mga dahilan ng pagkakamali. Kapag tayo ay nagmumultitask o may iba pang iniisip, mahihirapan tayong mag-focus sa isang bagay. Halimbawa, kung nagsusulat tayo ng report habang may iba tayong ginagawa, maaari tayong makaligtaan ang mga detalye. Ang pagtutok sa isang gawain sa isang pagkakataon ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali. 5. Pagwawalang bahala sa maliliit na detalye. Maraming tao ang minsang hindi nagbibigay pansin sa mga maliliit na detalye na pwedeng magdulot ng malalaking problema. Halimbawa, kung ang isang tao ay hindi nag-double check sa kanyang trabaho, posibleng magkaroon ng error na magiging sanhi ng mas malalang issue. Ang paglalaan ng oras sa pagsusuri ng mga detalye ay mahalaga upang matiyak na lahat ay nasa ayos. 6. Pansariling presyon. Ang mga inaasahan mula sa sarili at iba ay nagdudulot ng labis na presyon na maaaring magresulta sa pagkakamali. Kapag ang isang tao ay naglalagay ng mataas na inaasahan sa kanyang sarili, nababalot siya ng stress na nagiging sanhi ng pagkakamali. Mahalagang matutunan na tanggapin ang ating hangganan at iset ang makatotohanang mga layunin upang mabawasan ang presyon. 7. Hindi pagkakaintindi sa mga konsepto. Kapag ang isang tao ay hindi tunay na nauunawaan ang mga ideya o konsepto, malaki ang posibilidad na magkamali siya. Halimbawa, sa mga akademikong asignatura, kung hindi natin alam ang mga pangunahing prinsipyo, mahihirapan tayong magsagawa ng mga problema ng tama. Ang pagkuha ng supplement na tulong o pagtuturo mula sa iba ay makakatulong upang mas mapalalim ang ating kaalaman. 8. Takot sa pagkakamali. Ang takot na magkamali ay maaari ring magdulot ng pagkakamali. Kapag ang isang tao ay sobrang nag-aalala tungkol sa posibleng pagkakamali, maaari itong magdulot ng indesisyon o labis na pag-iisip na magiging dahilan ng mas malalaking pagkakamali. Mahalaga na matutunan nating yakapin ang mga pagkakamali bilang bahagi ng proseso ng pagkatuto. 9. Social na impluwensya. Minsan, ang mga desisyon natin ay nakadepende sa mga opinyon ng ibang tao. Kung minsan, ang mga kaibigan o pamilya natin ay may maraming saloobin na maaaring hindi makabuti. Halimbawa,
Kapag tayo ay sumunod sa mga kaibigan sa isang maling desisyon, kahit na sa kalooban natin ay hindi tama, nagiging sanhi ito ng mga pagkakamali. Ang pagkakaiba sa sariling opinyon at sa impluensya ng iba ay mahalagang matutunan. 10. Kakulangan ng pagsusuri at pagninilay. Minsan, ang pagkaabalang sa mga gawain ay nagiging sanhi ng pagkakamali dahil hindi natin sinusuri ang mga pagkakataon at ang mga desisyon na ginagawa natin. Kung tayo ay nagmamadali at hindi nagbibigay ng oras sa pag-iisip, madalas na nagkakamali tayo. Ang simpleng paglalaan ng ilang minuto para sa pagsusuri at pagninilay sa ating mga desisyon ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkamali sa hinaharap. Konklusyon, ang mga pagkakamali ay bahagi ng ating paglalakbay sa buhay. Sa pagkilala at pag-unawa sa mga dahilan ng pagkakamali, magkakaroon tayo ng pagkakataon na matuto at lumago. Sa hinaharap, kapag tayo ay nagkamali, dapat nating tingnan ito bilang isang pagkakataon na mas mapabuti ang ating sarili at ang ating mga desisyon.